Ito yan, pag mag-ano dito, lahat ng mga basura, dalhin sa bahay, no? Dalhin sa bahay. Dalhin sa bahay yung mga basura. Linisin mo yung cottage. Dumi. Kasi free lang yung cottage ba, tapos yung rules nila, bago ka umalis, linisin mo yung lahat. Sige na, itakal mo na to. Magkape ka? Oo. Tatak eh. Magsagad mo yung payag ba, no? Murag sagad mo yung payag yan ba? Magpapagod sila ba? Right? Yung ano ba? Ah, O camping. Ako na wala may line source o camping. Mara ba yung lipat? kasi pa doon. Hindi naman ako sa ice. Lena? Kuha mo adlaw? Adlaw kuha mo? Wala lang kariring ba? Tanawa lagi si Tio. Dali lang Tio, kamay lang. Wala pa na, hapit na ako. Good shit kayo siyang paminsan yung pakuko. Ano na rin ito eh? Kung makapunta kayo, pupunta ka ng ulas. Ulas. Kita siyapan kung mag-camping kasi ikaw yung magdala sa lahat ng basura, linisin mo, wala talagang basura na maiwan kahit na maliit na mga bagay. Kinakailangan talaga linisin mo yung cottage ba, yung cottage free naman, wala namang problema, pero kinakailangan talaga na linisin mo ito mga katablers yan o. Ito yan, pag mag-ano dito, lahat ng mga basura dalhin sa bahay, no? Dalhin sa bahay yung mga basura. Linisin mo yung cottage. Kasi free lang yung cottage ba, tapos yung rules nila, bago ka umalis, linisin mo yung lahat. Kita pa ilakay. Si parit yun na, kaya berno ano na tewad. Kita pa ilakay. Kita pa ilakay.
Dito, tingala. Pinas. Mga pag sa Pilipinas na yun, no? Kay, Ito rin, ang... bayad mo rin sa... Binay ko yun. Ang silupin yun, pila ang silupin, usa kasit. 800 niya, 600 direl. Ako sa silupin? Hindi, wait, ang pinakamahal, 400. Barato niya, ano? Mahal dito? 800 na, uy. Pinakadako na ni 400. Kani kung wala na sa dili pwede. Dili pwede wala na siya. Ano po dito? Mahal. 800 kung sa Pilipinas na siya. Napoy sandubag, napoy itong gawin na. Mas gwapo pa ng inana. Wala may inana. Kuan ni. 400. Sila kay inani. 400 sila kamahal. 800 amo. Uy, kamahal sila ng 800. Kung sa Pilipinas, Uy, ako wala tay. kung sa Pilipinas 400 pesos. Sa kanang gumi ko. Mga 300. 400 pesos. Tagay si ate gamay, hingi. Kita mo ang sabayan na nila. Ay! Hala! Gaba! Uy! Abi kung nag-away na ganito sila mo. Ha? Manungkit!